Hi, Tits! Kabisyo! Feel good afternoon! Afternoon pala. Pero Sanay kasi sa feel morning. good morning kasi yung programa namin. Pero ngayon babatiin natin sila na Feel Feel Good Good Afternoon! Afternoon! Grabe, Ayan. congrats, Col, sa yung album. Ay, thank you po sa nanood ng Batang Hamog. Parang sabi nila si Coco doon, batang. Pero hindi batang, batang hamog. Coco Jam. Ganun. Siyempre, kasama niyo po ang hottest tita sa balat ng radyo. Wala na ko ibang sasabihin pa. Tita Tanya Chinita! At kasama niya na nga po ang cool na Uncle. Uncle Dagol! Yay! And today, Uncle, magtatawanan tayo pero hindi sa drama. Of course. May makakasama tayo dito sa ating ngayong hapon na to, sa ating Facebook Live. Yes, call. May makakasama tayong bisita, of course. Yes. And we are thankful na binisita niya kami dito. Aha. Kasi kung hindi, kami ang bibisita sa kanya. Di ba? Mapapagod kami. Hindi, joke lang po. Basta kami dahil nandito siya ngayong hapon nito. Di ba kilala mo na, Tits? Sige na. Siya ay kilala sa tawag na F. O, di ba? IF as in if. Yes. Intermittent fasting. Oh. Okay, last ko na yan. Sige. And then, syempre, tinaguri ang OPM's next big thing. Yes, 'di ba? Kasi ito ay hindi lang singer, Uncle, songwriter pa. Ang hirap niyan, Uncle. Ikaw nga yung compose mo. Singer-songwriter, Oo, oo. 'di ba? Yung compose mo nga kadiri pero ito grabe. Wala ba naman ako? Grabe, batang-bata kasi siya, tapos singer na, songwriter pa. Ayun. Kaya, wag na natin patagalin ang OPM's next big thing, si Aika Frias! Ika pala. Good afternoon. Ika. Ika po. Ika. Good afternoon po sa lahat ng nakikinig at nanonood ngayon sa Love Radio. Ako po si Ika Frias. Hi, Hello po. Ika! Hi, O, di ba Ika. batang-bata? Unang tanong ko, ilang taon ka na? 24 po. Hindi tayo Turning 25 sa Saturday. Hindi nagkakalayo tayo. Wait lang Are you sure you're 24? Opo. Kasi you look very young sa 24. Hindi, I'm Yes. not kidding. Pero halos magka-batch lang tayo. 24, 25, 26. Actually, 26 years in service. Masaya ka na. Ganun na katagal sa radyo. Pero Yes. alam mo kasi, Aika. Tama? Ika! Ika! Ika, natutuwa kami. Sorry. Kasi ang bata-bata mo para maging singer-songwriter. And ang mga Moon and Stars ay Aalign. aalign para sa'yo. Dahil ito, di ba, Opo. sumisikat. At talaga Alam mo, namang... alam mo, Ika, pag sinasabi kasi mga singer-songwriter, ang naaalala ko sa mga ganyan, like Ogie Alcacid, Yes. di ba? Pero ikaw, batang-bata ka pa, singer-songwriter ka na. Grabe. Ika, ilang taong ka nagsimula kumanta? 5 years old po. Bale, nanggaling po ako sa family ng mga, yung mga, sa side mo ng tatay Singers. ko, kumakanta po sila lahat. So, every weekend, nagpupunta po, parang nagagather po lahat Yes, oo. to Nagkakantahan kayo party, doon. ayun, kumakanta, Nung karaoke. Karaoke. ganyan. So, pag reunion, taga-kanta ka ba? Opo, mga Ayan. ganon. Yan. Ano Yung mga piyesa mo nung mga reunions nyo and birthday? Nung mga uso dati, yung pang mga biritan sila, Celine Dion, To Love You Yes, More. oo, yan. Talaga? Bumibirit sino si pa ba? Ika. Mariah Carey. Oo, yan. oo, oo. Yan yung mga pinapakanta sa akin nung bata ako ng mga nanay. I mean, ng nanay ko at mga tita ko. Yan. Sasabihin na, oh sige, kanta ka, ganyan. Magkano bigay? 100. 100. Ikaw, Col, Malaki na. magkano na bigay? Buti nga, may 100 ka. Ako napalo. Huwag ka na kumanta ulit, ha? Huwag mo na ulitin yan. Huwag mo na ulitin yan, Ika. Pero very talented si Ika. Dahil Thank you nga, po. it runs from the blood, diba? Apo. Okay. Kami naman, it runs from our blood, pero nasad. Doon, hindi na umabot sa sa esophagus. Yan. Yung pagiging songwriter, ilang taon mo na-discover sa sarili mo? Tama. Lately lang po, mga siguro 2-3 years ago. Ganun. Kasi nag-start po ako, nagpo-perform po ako ng college.
sa food parks, yan. Oh. Nagpa-perform. Opo, Sa food every parks. Friday po. Kasi nauso yun eh, di ba? Opo. Pre-pandemic, grabe yung Opo. mga food parks. May Opo. TF ba yun pag ganun? Meron po, pero hindi din masyadong wala. Parang ano lang, Sakto lang, ganun. parang Free food. Merong free food po, tsaka free food at drinks. saka may TF naman. Opo. Oh, parang honorarium kung sa barangay. Yes, po. Opo, Oo. parang ganun po. Oo. At Pwede, least may pamasahe. mga roughly magkano per gig? Dun sa food park, Oo. mga 500. Abot Opo. naman. Oh. ganun. Oh, ito pamasahe. Ano, mo. Oo. actually parang 500 each kasi tatlo po kami no, So, may 1.5. nag-guitar po. Oo, Tapos oo, dalawa oo. po kami kumakanta. Do you Dun po play ako do you nag-start. play instrument? Nag-guitar po ako pero pag nagpo-perform po, hindi ko po kasi. Mas Kaya, mas opo. komportable ka na mic lang yung ano mo. Opo. Alright. So, mahilig ka mag-cover ng mga songs? Opo. Yes. Ano yung isa sa mga cover songs mo na maraming views online? Every summertime ni Nikki. Pwede ba sample ng chorus? Baby, I'd give up anything to travel inside your mind. Baby, I'd fall in love again come every summertime. But daddy taught me to choose him wisely, but you don't have to try. 'Cause baby, I'd fall in love every summertime. Ayan. Wow. Ganyan yung Alam mo, boses mo dati, Col eh. Alam mo, natutuwa ako at nakuha talaga ni Ika yung mga tinrain ko sa kanya. No? Yung mga pagturo ko sa'yo, yung opo. pag-coach ko Diba? sa'yo. Oh, Ang galing mo grabe, na. ang galing. No? Isang beses ko lang Yes. tinuruan tong batang to. Tignan mo ngayon. Ang galing na. Push mo Anyway, na ganda ng boses niya. Thank you Ang ganda po. ng boses Ang mo. ganda, Salamat grabe. po, salamat. Walang reverb yan. Wala. Oo, pag kami kailangan gumanda, kailangan ng reverb. Naka-autotune pa. Oo, Nag-autotune na. Sintonado Wala pa pa rin. din. Imaginein mo Oo. yan, di ba? Ano? Hindi po, ano po yan, dadaan po yan ng Huwag practice. mo na kaming pambalubagi ng loob. Okay. Ika, anong first na nasulat mong kanta? First na nasulat kong kanta, title niya, Di Na Alam. Di na alam. Opo. Pero, yung ayaw ko Pero na, alam mo yung pa yan, ha? pinapromote. Opo. Okay. Pero parang medyo hindi ko na pala siya alam. Joke lang. Pero yun yung first na naisulat mo, pero kumbaga, anong inspiration mo nun, that time? Yung, Hindi mo rin alam. nung time na yon nasa Facebook kasi ako ng parang, hindi ko na alam yung gagawin ko sa life. So parang yung song is about parang seeking siya ng guidance from God or from someone sa parents mo. Oo. Ganun. Ilan taon ka nun? Teen? College din po. Siguro mga 19, 18, ganun po. Teenager. Teenager. Ngayon, magkakaroon tayo ng simple game. Okay. Hindi to Sige. mahirap. Kaya mo to. So, Col, maglalaro tayo. Kasali ka dito, Col, kayong dalawa. Ba't ako? Si Ika yung importante Yan. dito. Ika, this is guilty or, Or not not guilty. guilty. So, sasabihin mo lang. Nakabahan. So, Meron ba tayong placards? Ito po. we have, Yan, guilty. yan. Yan. Okay. Guilty or not guilty. Go lang. Okay. First question, Col. Okay, Ika, dumaan na ba ang isang araw sa buhay mo na hindi ka nakapag-toothbrush? Isang buong araw. Nakatulog ka na, yan. Oh, Not guilty. not guilty. Siguro bago, Sana all. merong time, pero siguro, bago ako matulog kasi, parang Talagang- routine ko na po siya. Oh, hindi- kahit pagod ka, Opo. puyat ka. Maski po maligo. Yun po. Medyo Oh. sakit ko po siya. Matagal po Oo. akong maligo. Sa mga nakakanood dyan na kilala Matagal ko. maligo. Mahirap Pero yung kasama to toothbrush, sa yung lakad. toothbrush, kasama doon. Opo, kasama Matik po. siya. Opo. Oh. Sana all. Uy, kaka-toothbrush ko lang. Grabe. Wala kang sinabi, Kasi pero andito si Ika eh. Kung Di ba? wala, hindi rin ako mag-toothbrush. Pasalamat ka, nandito siya ngayon. pero Oh. Col, alalahanin mo nung pandemic, 'di ba? Hindi na tayo nakaka-toothbrush noon, no. Ikaw pala. Ikaw, ako. Uy, ako nagtutoothbrush ako Oo, noon. di ah. sige, Oo. ikaw na. Oo. Sige. Eto, nalimutan ang lyrics ng kanta sa isang live performance. Guilty. Oh. Ano ba yun? Anong kanta? Compose mo or ano yun? Cover song?
Hindi ko na po maalala kung ano yung specific na song. Pero parang sa event po siya sa Yan, school. yan. So, Kasi sa school po nung high school, pinapakanta po kami sa events, ganyan. So may mga time na nakalimutan ko yung lyrics what did you kapag do? pinapakover. Pinalitan mo ba yung lyrics or anong ginawa mo? Hindi, parang nag-murmur lang. ako. Murmur ka. Watermelon, Yan. watermelon. Watermelon daw yung sasabihin mo eh, pag di mo alam. Ah, opo, Watermelon, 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 Watermelon. Parang kunyari may sinasabi ka, pero wala. Yun. Okay. Pero Kaya pag pala ganun pa, nahalata ako kasi ang sinabi ko, Fafaya. okay, bumenta, be. Okay, sige. Ito pa. Next. Next is, may kinis ka na ba na picture ng crush mo or special someone? Nung bata ko, uso po 'di ba yung yung K-drama, yung mga Sino? sa mga K-drama. Sino ba eh? Opa mo. Lee Yung Min Ho. sa Lee Min Ho? Boys Lee Over Min Ho. Flowers. O, diba? Kami lahat kami girls, Yeah. Lee Min Ho-matic yan. Next. So, kinis-kiss mo yung picture Kinikis niya. mo. Guilty ka. Guilty. Hindi ko pa pala Okay. pinapakita. Guilty. Nag-first move sa taong gusto mo. Guilty. Ah. Talaga? Opo. Yan, may mga tao po. Teka, kasi anong na anong first move na ginawa mo? Nag-chat ka? Like, hello? Opo, ganun po. Nag-chat. Opo. Nung araw ba, anong first move natin? Ay, kami mga girls. Anong first move namin? Ewan ko sa inyo. Ay, Kasi ako, basta pagdating ko, dating na yung polis, nakaalis na ako. Okay, last question. Okay. Nag-cut class ka ba nung high school or Yes. college? Yes. Ooh, Bakit? ano ginawa mo nun? Nagkumain sa kantin. Ay, kumain. Nagutom. Opo. Ikaw, nakag-class ka na? Oo naman. Halata. Ikaw pa. Magduda ako kung hindi. Ika! Yes Etong iyong ilalabas na kanta, Ayoko Na. Mm-mm. Ito ay sinulat mo. Yes po. Kailan? Last year? Oo, Mm, bakit? last Anong year po. stage ng buhay mo yun? Anong phase ng life? mo? Ganun, hindi ko alam sasabihin ko. Yung nasulat ko po yung song na Ayoko Na. Kasi dumaan po ako sa phase na meron po akong nagustuhan na person. Okay. Tapos, parang nafe-feel ko naman na gusto niya din ako. Pero nakahang lang ako. Parang, gusto rin kita, pero dyan ka lang. So, parang hindi siya ready makipag-commit sa'yo. Oh. And Pero parang talking relationship. stage siya. Opo. Hanggang dun lang sa talking stage. Talking stage. Yan. Nagkikita din po kami. Oo. Hi, hello. Okay, question. Nagbabanding kami kapag merong mga gathering ng But mga you're friends. waiting for him to make the first move. Tama? Na magsabi na. Oo. Next yung level na mag-express tayo. ng feelings. Oo. Hindi ka Pero, hindi ko alam. Sinabi ko na gusto ko siya nun. Sinabi sinabi mo mo. na. Sana, oh. Sinabi niya rin ba? Anong response niya doon? Please Wala. response. Wala, yun nga eh. Wala. Wala. Wala? Hindi daw siya ready. Sinabi niya hindi siya ready? Wala. Wala siyang response? Wala siya. Wala siya. Sin lang, be. Oh. Oh. Kaya na-compose mo na Ayoko Na. Oo, Na-broken kasi- ka nang hindi naging kayo. Parang masakit yung moment kasi ayaw natin yung iniiwan tayo sa area. Masakit yun. Correct, correct. Ngayon ba masasabi mo na moved on ka na? Opo. Taong yun. Sobrang lang po siya. Isang phase lang siya sa life ko na ayaw ko nang ma-experience. Tapos Yun. parang after po nung phase na yon, nung experience na yon, mas dun ko na-realize yung worth ko na may mas worth it for me na someone. Yes. And sana din yung I mga agree. makikinig at nakikinig nung song ko. Sana yun din yung ma-realize nila after nilang pakinggan yung song. So parang may feeling ng rejection no? Because syempre, although hindi ka naman Inindian literal ki- na oo. ni-reject, pero walang response. Walang next level. Oo. With that being said, Ay. pakinggan natin, mga Ladies and kabisyo. gentlemen. Yes. Please welcome Ika Frias with Ayoko Na. Ayoko nang isipin ka. Ayoko na ring malaman pa lahat ng bagay.
Mabaliwala lang at masaktan ng paulit-ulit kung wala rin namang pabalik sa'kin. Paano naman ang para sa'kin? Sarili ko'y pupulutin na. Ako'y handa ng palayag ka sa aking buhay. Kasi di ko na kayang mabaliwala lang at masaktan ng paulit-ulit. Kakaasa na yung mapansin, nakakapagod din. Mabaliwala lang at masaktan ng paulit-ulit kung wala rin namang pabalik sa'kin. Paano naman ang para sa'kin? Ayoko na, di ko na kaya, di ko na kaya, di ko na kaya, ayoko na. Mabaliwala lang at masaktan ng paulit-ulit. Kakaasa na yung mapansin, nakakapagod din. Mabaliwala lang at masaktan ng paulit-ulit kung wala rin namang pabalik sa'kin. Paano naman ang para sa'kin? Grabe naman yun! Ladies Galing and sa gentlemen, puso. Ika Frias! Ika Frias! Puso na puso yung kanta Oo. eh. Pero Uncle, alam mo, meron pa siyang song na i-release this week, right? Yes po. Yeah. Mamaya po, bukas na Bukas, Friday, bukas. mamayang 12 midnight. Ano nga? Lalabas po yung song ko. It's called Sabihin Mo. Para naman po siya sa mga magulong usapan. Or yung mga tinatawag nila ngayon na situationship. Yan. Very Gen Z. Yes. Oo. Yes. Karelate ako dyan, Karelate kami sa Nire-relate yung sarili. Again, palakpakan po natin mga kabisyo, Ika Thank you Frias. po. Ika Frias. Saan ka namin pwede makakwentuhan, ma-stream ang iyong mga songs? Ayun po, makikita nyo po ako or mapafollow nyo po ako at ika.frias sa Facebook, Instagram, and Twitter. You can also stream my song Ayoko Na on all streaming platforms. Meron din po akong music video na available sa YouTube. Mapapanood nyo po yan dyan. Maraming salamat po. Sana din po abangan nyo po yung darating ko na song or i-release ko na song mamayang 12 midnight. It's called Sabihin Mo. Sana po mapakinggan nyo pong lahat. Maraming salamat po. Love Radio, Uncle and Tita. Maraming salamat po. Such Thank a you, privilege Ika. na makasama ka namin dito. Salamat And good po. luck to your dadaanan pang mga level sa buhay. Go, go, go. Ang Salamat bata po. mo maging successful. Thank you. Congratulations. Congratulations to you. At Thank you po. masaya kami pamangkin na nandito ka. Nakasama mo yung uncle. Bless ka sa Tita. ninong. Mamaya nag-bless na. Mamaya, Nag-bless na. nag-bless. Thank you, Ika. Thank you Thank po. you, Ika. Thank you po. Yes. Nakasama niyo po from 90.7 Love Radio. Napapakinggan mula alas 5 ng umaga hanggang alas 8 kasama ang Uncle Dagol. Ako po si Tanya Chinita. Of course, Uncle Dagol po. Dagang salamat. Paalam! Paalam. Thank you for watching. Feel Good Thursday!